Mga kwento ng lagim. Kamusta mga giliw naming tagapakinig? Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nagugustuhan niyo ba ang mga kwentong lagim? Pwede kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan sa link provided sa baba. I-comment niyo po kung nasaan kayong lugar para ma-shoutout namin kayong lahat. At sa mga gustong magpa-shoutout, i-comment niyo na lang po kung nasaan kayo at kung ano ang pangalan po ninyo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Isang katawan na naman ng tao ang natagpuan sa tabing ilog. Wala ng mata ang biktima at kanyang mga braso ay putol na rin. Butas din ang dibdib nito. Gabi-gabi na nangyayari ang karumal-dumal na krimeng ito. Hanggang ngayon, misteryoso pa rin sa mamamayan ng Santa Cruz kung sino ang gumagawa ng kagimbal-gimbal na nagaganap sa kanilang baryo. Pati ang mga otoridad ay wala ring maturo na sospek dahil malinis ang pagkakagawa ng krimen. Hindi na natiis ni Noel ang mga nagaganap. Desidido na siyang alamin kung sino ang tunay na salarin. Kahit pa buhay niya ang maging kapalit. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang lahat, kinuha niya ang isang itak nila at lumabas ng bahay para pumunta sa may ilog. At doon niya nasaksihan kung sino ang salarin sa mga nagaganap na krimen sa kanilang baryo. Kahit nakatalikod sa kanya ang babae, ay kilalang-kilala niya ito. Ito ang kapitbahay niyang di makabasag pinggan. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Halos maduwal si Noel sa kanyang nakikita na kamatayan ng isang tao. Kahit pa nakatalikod ang sospek ng krimen, ay kitang-kita ni Noel ang nakakubra ngisi nito sa kanyang labi habang pinagpapalo ang ulo ng biktima upang makuha ang utak nimo gamit ang kanyang itak. Gamit ang mga kamay ng babae ay ibinaon niya ito sa mata ng nakakaawang biktima. Tinadtad rin ng salarin ang mga kamay ng biktima na tila bakarne ng baka. Dahang-dahang lumabas si Noel sa kanyang pinagtataguan nang hindi napapansin ng babae. Dali-daling tinaga ni Noel ang likod ng babae gamit ang kanyang itak. Ngunit hindi agad namatay ang babae na siyang ikinakaba ni Noel. Parang ang hindi nito ininda ang pagkakataga ni Noel sa likod nito. Nanlilisik ang mga mata nitong hinarap si Noel at sinakmal sa liig. Halos hindi makahinga si Noel sa sobrang higpit nun. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, nahawakan ni Noel ang kwintas ng babae. Ang kanyang nanlilisik na mata nito ay mas lalong lumala. Nagkaroon agad ng ideya si Noel. Hinila niya ang kwintas ng babae, dahilan para manghina ito. Walang inaksayang panahon si Noel at bigla niyang initak ang ulo ng babae. Habol ni Noel ang kanyang hininga
Nang magising siya, isang bangungot lang pala ang lahat. Bumangon si Noel upang uminom ng tubig sa may kusina nila. Pagkatapos ay bumalik si Noel sa pagkakatulog. Nang magising kinaumagahan ay pumunta siya sa may tabing ilog upang kumpirmahin na wala talagang krimen ang nagaganap sa kanilang lugar. Pagkarating sa ilog ay nakita ni Noel kung gaano ito katahimik. Mapayapa ang buong paligid sa tabi ng ilog. Bumalik si Noel sa kanila upang maghanda para pumasok sa trabaho. Nang makarating sa pinagtatrabahuan ay hindi pa rin siya nilulubayan ng kanyang napanaginipan. Bumabagabag pa rin sa kanya ang napanaginipan niya kagabi. Ngunit binaliwala ni Noel ang naiisip upang hindi nito maapektuhan ang kanyang trabaho. Buong araw niyang binabad ang sarili sa trabaho. Nang uwian na nila ay naramdaman ni Noel ang napakalakas na pintig ng kanyang puso. Hindi talaga maganda ang kanyang pakiramdam. Ngunit binaliwala niya lamang ito. Iniisip lamang niya na ito ay epekto ng pagkakapi niya kaya bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Pagkarating sa bahay nila, nanibago siya dahil wala ang kanyang mga magulang at kapatid. Mas lalo lamang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Hindi na mapakali si Noel. Kadalasan ng mga ganitong oras ay nasa bahay na nila ang kanyang mga magulang at kapatid. Lumabas siya ng bahay at garalgal ang boses na tinatawag ang pangalan ng kanyang buong pamilya. Mas lalong lumakas ang tibok ng kanyang puso nang marating niya ang bahay ng tahimik niyang kapitbahay. Dito nakatira ang babaeng nakita niya sa kanyang panaginip na pumapatay ng tao. Kahit nangingibabaw ang kaba, ay kinatok niya pa rin ang pinto nito. Bumukas ito at iniluwa ang kanyang kapitbahay na di makabasag pinggan. Tinanong niya ito kung nakita ba nito ang kanyang pamilya. Ngunit iling lamang ang sinagot at sinabihan siya na puntahan ang kapitbahay nila. Nakakalabas lang ng bilibid na ang kanyang pamilya ang nagpakulong. Bago siya pinagsarahan ng pinto, dali-dali siyang pumunta sa sinasabing bahay upang itanong ang tungkol sa kanyang pamilya. Ngunit sinagot rin siya nito na hindi nito nakita ang kanyang hinahanap. Hindi naniniwala si Noel. Sinabihan niya ito na gumanti ito dahil pinakulong siya ng kanyang pamilya. Ngunit sinagot lamang siya nito na kahit pa makulong siya, ulit ay alam niyang wala siyang kasalanan sa pagkawala ng pamilya nito. Walang nagawa si Noel. Halos nawala na si Noel ng pag-asa na makita ang kanyang pamilya. Laglag ang dalawang balikat niya nang umuwi siya sa kanila at doon umiyak. Habang patuloy sa pag-agos ang masaganang luha ni Noel mula sa kanyang mata, ay nakarinig siya ng tinig. Para bang inaakit siya ng tinig na ito. Dahan-dahan niyang sinundan ito upang makita kung sino ang nagmamay-ari
ng tinig. Habang papalapit ay tila ba kilala niya kung sino ang may-ari nito. Nang matunto ni Noel ang boses, ay biglang nanglamig ang kanyang buong katawan. Tila ba hindi siya makagalaw. Nais niya mang lapitan ang kanyang pamilya ay hindi niya magawa. Nakita niya kung paano pumikit ang kanyang nakakabatang habang kumakanta, na kahit iniinda na nito ang galos at sugat sa kanyang katawan ay nakukuha pa rin itong kumanta. Ramdam na ramdam ni Noel ang hirap na dinadanas ng kanyang buong pamilya. Natauhan lamang si Noel nang tawagin siya ng isa niyang kapatid. Dali-dali siyang lumapit dito at umiyak na tinatanong ang mga ito kung sino ang gumawa sa kanila ng ganong klaseng krimen. Nakita niya ang kanyang ina na sobrang hirap na dahil sa pinaghalong sakit at pagod. Nakita niyang putol na ang mga daliri ng kanyang ina. Puno rin ng sugat ang buong katawan nito. Nalingunan din niya ang isa pang kapatid na lalaki na nanaligo sa sariling dugo nito at wala ng ulo. Hindi maubos-ubos ang luha ni Noel dahil sa nasaksihang patay na ang isa niyang kapatid. Samantala, ang kanyang ina at dalawa pang kapatid ay nahihirapan na ring huminga na tila ba anong oras ay mawawala ang mga ito. Umiyak si Noel habang tinatanong ulit ang mga ito kung sino ang gumawa sa kanila ng nasabing krimen. Ngunit sinabi lamang ng mga ito na umalis na siya doon at mag-report sa mga pulis. Sinabi din sa kanya ng kanyang pamilya na mag-ingat siya at huwag magpapakita kay Lisa, ang babaeng kapitbahay nila, na napakatahimik. Ang pinagtanungan niya kanina, ngunit tinuro pa nito si Carding na kagagaling lang ng bilibid, kahit na wala man itong kasalanan. Nagsisi si Noel sa ginawang pamimintang. Gayunpaman, hindi umalis si Noel sa tabi ng kanyang mga pamilya. Sa halip ay kinuha niya ang telepono sa kanyang bulsa at tumawag ng tulong sa pulisya. Hindi pa man din natatapos ni Noel ang sasabihin ay bigla siyang nasigaw na sa sakit ng nararamdaman niya ang matulis na bagay na tumarak sa kanyang kamay dahil upang malaglag ang teleponong hawak nito. Paglingon ni Noel ay nakita niya ang nanlilisik na mata ni Lisa. Bigla na lamang siya nitong sinugod. Hindi makagalaw si Noel nang sakmalin niya ito sa liig. Halos malagutan siya ng hininga nang maisip niya na ganitong-ganito rin ang nangyari sa kanyang panaginip. Biglang naisip ni Noel ang kwintas na halos mapamura siya nang makita niya na wala itong kahit na anong bagay na suot. Hindi makapaniwala si Noel na ang kanyang panaginip ay nagkatotoo kahit pa may iba na naiiba. Halos mawala na si Noel ng hininga nang biglang humandusay sa lupa ang babae at mabilis na naligo sa sariling dugo. At doon niya nakita si Carding na may kasamang mga pulis. Nagpasalamat si Noel kay Mang Carding at sa mga pulis bago nilapitan ang buong pamilya at halos mahimatay siya nang makitang wala ng buhay ang mga ito. Patay na ang kanyang buong pamilya.
Humagulgol si Noel na tila ba isang musmos na iniwan ng magulang. Hindi matanggap ni Noel ang trahedyang nangyari sa buong pamilya niya. Halos araw-araw siyang walang buhay. Dumating din sa puntong nais niya nang tapusin ang sariling buhay upang makasama ang mga ito sa ilalim ng lupa. Dahil walang pamilya ang sospek nito sa kanilang baryo, ay walang magantihan si Noel. Simula nang mangyari ang trahedyang iyon, sa kanyang pamilya ay nawala na sa matinong landas si Noel. Tuluyan nang nilamon ng galit at puot ang kanyang puso. Napapansin na rin ng kanyang mga kapitbahay ang malaking pagbabago ng binata na noon ay napakabuti, ngunit ngayon ay tila ba isang kriminal na handang ubusin ang kanilang baryo. Gayunpaman, hindi pa rin nakalimutan ni Noel na pasalamatan si Carding. Dahil kung hindi ito tumawag ng tulong ay baka pati siya ay patay na rin. Si Carding rin ang palaging pumipigil sa kanya upang patayin ang sarili. Hindi nagtagal ay tila dahan-dahan bumalik ang dating Noel. Dahil ito sa tulong ni Carding. Ginabayan niya si Noel upang muli itong bumalik sa tamang landas. Labis namang nasiyahan ang baryo ng Santa Cruz nang malaman ang balitang ito. Buong Santa Cruz ata ang nagdiwang dahil nagbalik na ang Noel na nakilala nilang sobrang napakabait. Nang naghilom ang sugat sa puso ni Noel, ay tsaka niya lamang binalikan ang nakaraan. Tinanong niya rin si Carding kung bakit siya nito tinulungan. Gayon ang kanyang pamilya ang dahilan kung bakit nakulong siya ng halos 10 taon. Tinanong niya rin ito kung paano niyo nalaman ang ganoong klaseng pangyayari. Nagulat si Noel, biglang lumuhod sa harap niya si Carding at paulit-ulit na humingi ng tawad. Inamin rin ni Carding ang totoo na anak niya si Lisa. Halos hindi makapaniwala si Noel sa narinig niya. Sinabi rin ni Carding na kaya ginawa niya iyon ng anak niya ay dahil nais nitong maipagiganti siya lalo na sa pamilya ni Noel. Inamin rin ni Carding na hindi totoo ang binibintang na kasalanan ng pamilya ni Noel kay Carding. Ito ay kagagawan lamang din ng kanyang anak. At dahil sa labis na pagmamahal sa anak ay inako niya ito. Sa loob lamang ng bilangguan, siya namulat ng labis na ang pagmamahal niya sa anak na dumating na sa puntong kaya na nitong gumawa ng masama. Hindi niya daw maisip kung saan siya nagkulang bilang ama para magkaganoon ang anak. Ngunit naisip rin nito na marahil nagkaganoon ang anak ay dahil sa kasalanan na ginawa niya sa ina nito. Inamin rin ni Carding kay Noel na siya mismo ang bumaril kay Lisa sa may tabing ilog. Hindi halos maproseso ni Noel ang mga inamin sa kanya ni Carding, ngunit nagawa niyang tawagan ang mga otoridad upang ipaalam ito. Walang imik na sumama naman si Carding. Ani pa nito ay handa na siyang magbayad sa mga kasalanang nagawa niya. Lumipas ang ilang buwan ay naiisip ni Noel ang punot dulo ng trahedyang nangyari sa kanyang pamilya. Hindi isang kriminal si Lisa,
Biktima lang din ito ng nakaraan. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.